bilang aking pastor. Kami pamilya namin. Ako, kay Lydia, kay Hazel. Katulad nga ng sinasabi ko sa lahat. Nung hindi siya nagbibigay sa church, sabi nung iba, ang pagbibigay daw sa church is kalukuhan kasi hindi mo, babawasan mo yung sweldo mo. Nung hindi ako nagbibigay sa church, wala kaming ipon sa bangko. Nasi-shirt kami. Pero nung nagbibigay na ako sa church, nagbibigay na kami sa church, sobra-sobra, may pera pa kami sa bangko. Saka lang, tulong pa kami. Kaya hindi kami nagkulang talaga, sobra-sobra. Tik-tik-tik-tik, umaapaw talaga. Ganun yung susi. Kailangan pagtiwalaan natin kung sino ang ating pastor. Maging sense that if ilagay natin ang sarili natin sa ating pastor, sa Diyos natin, wala tayong dapat na ipag-worry. Iputuman ng ating Panginoong Diyos. Tingnan mo, minsan wala nga trabaho, pero ang sasaya. Kasi nandun yung pagkapalan. Kung ano man ang nararanasan ng bawat isa na mga kabigatan, inaalaw yan ng ating Panginoong Diyos upang yung sa Kanya ay manumbalik. Kaya nga kung sana ang bawat sa atin, mga nararanasan natin kung nakakarasan tayo ng mga pagsubok, ituring natin ito upang tayo ay lalong lumalim sa Kanya. Katulad ni Job, ano man ang lahat kinuha sa Kanya, pero sabi niya, hinarap niya ito calmly. Ibig sabihin, nang maluwag sa kanyang puso. Dahil alam ng Diyos, tandaan natin, ang ating pastor ay hindi tayo lalagay sa isang lugar na hindi tayo mapalo yung pastor. At tayo na, for example, ako yung mga pastor, kayo ang mga kawan. Hindi ko kayo pwedeng ipastor sa isang lugar na maraming lobo. Kahit anong galing ng pastor, andun yung masisila talaga. Kaya ang pastor, ilalagay niya tayo talaga sa isang lugar na alam niya na tayo ay hindi mapapahamak. Amen. Bakit? Dahil ang Panginoong Diyos ang ating pastor. Kaya nandito tayo ngayon upang kumain ng salita ng Diyos. Dahil ang salita ng Diyos ay buhay. At Tutoy, I pray, Tutoy, na hindi ito yung una at huli na makikita ka namin na nakaupo dyan. I know ito yung umpisa. Sabi nga ng Panginoong Diyos, day that the Lord has made, we will rejoice and be glad. At tandaan natin, bawat bawat isang tao na nanumbalik sa paanan ng ating Panginoong Diyos ay nagpupuri at nag-aawitan sa langit. Ganun tayo kamahal ng Diyos. Laksa-laksa, ibig sabihin laksa-laksa, 4,000 milyon na anghel na nagpupuri at nag-aawitan. Ganun tayo kamahal ng Diyos. Nawa sa gabing ito, tandaan natin na kahit saan man tayo magtungo, huwag tayong matakot dahil Diyos ay lagi nakaarabay sa atin. Conclusion na tayo. Sabi nga sa chapter 6, sa chapter 5, sabi niya doon, sa tunay ng kabutihan ay kaawaan at susunod sa akin sa lahat ng mga kaarawan ng aking buhay. At ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Sinabi ni Haring David, pagkatapos niya na i-declare sa kanyang sarili na si Yahweh ang aking pastor. Dineclare niya, tunay nga, so dahil sa kabutihan ng Diyos, siya ngayon nagkaroon ng credo, yung nag-swear. Sabi niya, ako ay tatahan sa bahay. Diba? Ako ay tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Ibig sabihin, magkakaroon tayo ng covenant with God. Itinalaga na natin ang ating Panginoong Diyos, si Yahweh. At doon nga, sabi nga, si Yahweh, Jehovah, is a covenantal God. We have covenant with Him. Makikipag-isa tayo sa Kanya. At niya, tayo ay mananatiling titira sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Pag nandun tayo sa bahay niya, protektado tayo. Dahil ang gwardiya natin, hindi natutulog ang Diyos. Kaya yung kanta ni Gary Valenciano na
Natutulog ba ang Diyos? Natutuwa. Hindi natutulog Diyos. He is always standing His clock para hindi tayo mapahamak. May napakaganda ng pinag-aralan araw na ito. Nawa ay magkaroon na tayo ng ilagay na sa ating isipan na mga susunod na mangyayari sa ating buhay. Hindi na tayo dapat mag-worry at matakot dahil si Yahweh ang ating pastor pagpakailanman. Amen. Sino may karagdagan? Nak, may karagdagan? Si Nak. Nakamute. May isa-share lang po ako. Tinuro din po ito sa amin nung naituro po yan. Na, kasi nga po, di ba, sinabi nga po ni Daddy na kapag si Yahweh ang Diyos ang ating pastol, yun nga po, parang mararamdaman po natin na yung parang lagi tayong blessed. Hindi man financially or ano, pero blessed po tayo lagi. Pero sinasabi din po na nung itinuro sa amin, isi-share ko lang po, na hindi daw po lahat ng blessing sa paningin natin ay maganda. Halimbawa lang po, may kapamilya ka pong namatay or nawalan ka ng trabaho. Pero itong dahilan na to yung naging daan para magdasal ka, para manumbalik ka, hanapin mo siya. Ibig sabihin daw po, blessing pa din yun. Kasi parang yung oras na hindi mo na ibibigay noon dahil halimbawa, inaalagaan mo yung kamag-anak mong may sakit na bago sa namatay, o kaya masyado kang devoted sa trabaho mo na nakakalimutan mo ng magdasal. Ayun po. So parang ang ginawa ng Diyos, tinap ka niya, inalis niya yon sa buhay mo para manumbalik ka sa Kanya, patuloy mo siyang isip. So parang sinasabi po na blessing in disguise. Hindi man siya blessing siguro sa paningin mo, pero God has better plans. At balang araw, makikita mo din yun at marirealize mo yun dahil mararamdaman mo na unti-unti ka ulit lumalapit sa Kanya, lalo na kung nararamdaman niyang napapalayo. Yun po. Amen. Napakaganda ng share ni tandaan natin na hindi lahat ng gawa ng kaway katulad ng tinuturo ko. Pag tayo nasa kawa ng Diyos, sa labas ng kawan, maraming mga bagay na kumakaway-kaway sa'yo. Maraming kumakaway-kaway ng kaaway ka ng kawan. Kaya nga sinabi sa Romans chapter 12 verse 2, sabi na doon, huwag tayong makiayon sa takbo ng buhay. Huwag tayong makiayon. Kasi tandaan natin, ang trabaho natin, yung possession natin, ay yun sa mundo ito lahat. Ang sinasabi nga doon, ang lahat pangit. Minsan yung gawa ng kaaway, yung masyadong tempting. Mas may magaganda pa nga eh. Magaganda sa pagay. Pag ang mga bagay na maganda na nakasisira sa pananatili natin sa kawan ng Diyos, ito ay hindi blessing. Ito ay gawa ng kaaway. Ang blessed na nanggaling sa Diyos ay yung mga bagay na hindi sa iyo makapaghihiwalay sa kawan ng Diyos. At tulad sabi ni Hazel, minsan ang trabaho, laki ng sweldo mo, tapos makakalimutan mo naman ang Diyos. Hindi yun blessing, kundi gawa ng kaaway yun. Kailangan ang lahat ng bagay, may sandali lang, bago kayo mag-share mo na, may isang sample ako sa inyo. Paano natin ilalagay sa sarili nating buhay ang pagiging mabuting tupa o nasa kawan ng Diyos? Kung ilalagay natin ang sarili ilalagay natin yung pizza hut, yung pizza, divide natin doon yung love, money, possession, trabaho. Paano natin yun i-divide sa buhay natin, Kristiyano? Para hindi tayo mawala sa kawan ng Diyos. Paano natin i-divide? Isang pizza, paano natin nahatiin yun? Na hindi mawala yung ating faithfulness sa Panginoon Diyos. Nandun lagi tayo sa kawan ng Diyos. Sige, ang makasagot, may tamang sagot, magbibigay ako
ng 200 lang. Ang Real? tamang sagot. Ako. Peso. Wala ng pera. Okay, sino Ako. makasagot? Masagot ako ay kaya 200 real. Joke lang. Ako ang sasagot. Sige. Ang sagot ko dapat i-divide mo 'yun sa ini-equal para kumbaga para pantay-pantay ang ang pagtingin ng Panginoon sa atin. Drawing ako Equal yung pizza. Kumbaga pag i-divide mo, halimbawa, ihatiin mo ng, di ba bilog yung pizza? Ihatiin mo ng mga 8 na para parehas ang size. Alin ang Para equal. I-divide mo. Divide mo siya sa love, sa work, sa money, saka sa, ayan yung bilog Paano mo siya divide? Sa Diyos. Alin ang nasa Diyos? Paano mo siya divide? Ilang percent, ilang hati? Bali po, hinati natin natin ito sa 5. Ganyan. Hatiin natin sa 6 o 8. 8, ganyan. Ito yung love, ito yung possession, ito yung God. Bahala ka na kung paano nyo hatiin yung pizza na hindi nawawala yung pagiging mabuting Kristiyano natin. Andun lagi yung guidance ng Panginoon. Paano natin gagawin? Dapat kasama sa pag-divide. Kumbaga equal lahat siya. Paano divide mo? 50% sa 50% sa Diyos? Sige, yun mo yung percentage mo. 50% sa Diyos, 50% at 25% sa pamilya, 50% sa pamilya, 50% sa Diyos, parang ganon. Yun ang kumbaga yun ang pinaka-paniniwala ko. So, pag hinati, sige, mamaya ko na sagutan na. Kay Tong 50-50 daw. Yung 50 para sa family, lahat-lahat. 50 is 50 sa Diyos. Okay. Sino ang susunod? Tutoy, si anak ni Kuya. Sasagot. Sige, naka-unmute. Sige. Para po mahati po ng pantay-pantay yung yung oras mo, saka po yung oras para sa Diyos. Dapat po, hanapin mo muna po yung sentro kung bakit mo ginagawa yun. Yung sentro po ng Tama, very good. Para? Para po, mahati niyo po ng tama yung sarili niyo para sa paglilingkod sa Panginoon. Dapat po hanapin niyo po muna yung sentro kung paano yung Tama, very good. Si galing sumagot ang sentro po ng lahat ng ginagawa ay ang Diyos. Kung kapag Very ang good. sentro ang sentro po Panalo na. hindi na mapatawa na tuloy na palakpak na ang lahat po ng ginagawa niya ay ang Panginoon ay sentro. Ano po, lahat po yung The best na sagot. Ala, may nanalo na. May nanalo. May nanalo na. Very good. Very good. Very good. Yun ang may 200 na si Tutoy kaagad Very Yun ang good. ganun ang paghahati. Ito ngayon bibigyan ko kayo ng drawing. Ito ngayon yung drawing. Ito ngayon yung Diyos. Ito ngayon yung Diyos sa center. Ngayon hahatiin natin lahat to. Daddy, magtanggal ka kaya mo ng share screen para malaki ka. Ayaw nga pala. Para nakikita lahat. Okay. Ayan. Nakita niyo na? Gagawa ko ng bilog ulit. Sandali. Kuha ng bond paper na maganda. Ang ganda nito Ang galing naman. Praise God. Nagulat ako praise God Unang araw pa lang. Tutoy, very good. Kaya nagpakita. Ito yung unang bilog. Ito yung Pizza Hut. Yung paliwanag dito to. Ito yung Pizza Hut. Ngayon, ang unang gagawin mo sa paghati ng Pizza Hut, pagtungkol sa pananampalataya, gagawa ka ng bilog sa gitna. Yun yung God. Ngayon, may space ka pa sa gilid. Lahat, di ba?
Ang gagawin mo ngayon, saka mo ngayon nahatiin yung pizza mo. Kahit anong gustong hati dyan. Ito ngayon yung love. Sandali ha. Ito yung money. Ito yung entertainment o games o whatever. Games. Ito yung family. And so on. And pansinin niyo yung hati. Ito yung God. Ito yung love. Pag ang love, ganito, lahat ng parte dadaan sa Diyos. Dadaan sa gitna. Lahat. Nandun lagi yung mga bagay. Nandun lagi sa center yung Diyos. Tao kasi, na hinahati ang pizza ng ganito. Hinahati ang pizza. Ito na yung God. Ito yung God. Marami ka to. Ako dati ganyan din. Ito yung God. Ito yung money. Ito yung love. Ito yung family. Ito yung entertainment. May mo, pag dumating ka sa family, nakakalimutan mo yung God. Pag dumating ka naman sa money, nakakalimutan mo yung God. Kasi kung hindi siya kasama na, dumating ka sa entertainment, kalimut mo na naman yung God. Lahat ng bagay, pag ganyan ang hati mo, laging nakakalimutan mo yung mga bagay, yung bagay na pinaka-importante. Love God above all. Kaya, tama yung sagot ni Tutoy, napakaganda. Mga ako, praise God, patuloy tayo sa ganyan. Yung napakaganda, kailangan i-put God to the center sa lahat ng ating ginagawa. And praise the Lord. Para hindi siya nawawalan ng parte sa ating mga buhay. Sa trabaho natin, di ba? Ano una natin ginagawa? Tayo manalangin, Lord, guide me, ituro mo po sa akin, nawa po Panginoon, ay magampanan po ang aking trabaho. I will do it, di ba? Napakaganda. Ang ganda ng sagot ni Tutoy, napakaganda. Praise God. Ako po'y nagpupuri sa Panginoon. Although first time ni Tutoy na umattend dito, ang niya, malalim. Purihin ang Diyos. Ganun po tayo. Para hindi po tayo nawawala sa kawan ng ating Diyos. Kasi alam po natin ang nasa labas sa mundong ito ay malakas ang pang-akit. Pag hindi natin isinentro ang Diyos sa ating buhay, pwede tayong paman. Amen? Yeah. Kaya nga tayo lagi nag-pray dahil dyan. Amen? Maraming salamat. Sino pa? Ang ganda ng nalangin. Kanunay. Nakakatuwa Praise God. Si Kanunay, hindi pa tapos doon. Napapalakpak na din Kasi tunay na kasi akala mo doon sa hinati mo yung pangalawang yung picture na kita mo, akala mo binigyan mo ng 50% si God, pero akala mo binigyan mo siya ng 50% tapos yung 50% divide mo lang sa equal parts, equal shares doon sa iba, pero doon sa 50% na yon hindi mo nalalaman na nakakalimutan mo si Lord pag na-focus ka doon sa percent, doon sa ibang bagay. Kaya talagang dapat bago ang lahat, talagang si God ang nasa sentro. Kahit man sa mag-asawa, di ba laging sinasabi na put God in the center sa bilang isang mag-asawa. Kaya dapat talaga laging nasa sentro ang Diyos. Ano man sa pamilya, sa trabaho, sa lahat ng bagay, dapat laging si Lord ang nasa sentro para hindi siya nakakalimutan. Yun lang yung dagdag ko. Amen. Bakit natin ito ginagawa, itong mga bagay na ito, para ang Diyos ang maging sentro ng Amen. pamilya. Sino pa ang gusto mag-share? Ago, ma-share ka? Share ka? Share? Nakakatuwa. Ang dami na nila Ate Tess. Tama talaga yun. Nakapunta sila Roxanne.
Mag-share ako. Dapat talaga na center talaga ang God. Kasi minsan, nakakalimutan na natin siya eh. For example, sa akin, di ba? Napunta ako sa Qatar. Tapos nung nandun ako, parang nakalimutan ko siya kasi syempre, malayo eh. Tapos, pagod ka na sa trabaho. Kaya minsan, yung mga bagay na mahalaga sa'yo, minsan, kinukuha niya talaga. Para ma-realize mo na hindi yun ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Dapat ang pagtuunan mo ng pansin, ako. Kasi sa akin nanggagaling lahat yung mga bagay-bagay na yun. Yung ganun lang. Ito yan. Amen. Kaya Kasi sa isang Kasi i-open niyo yung eyes mo bagay, eh. I-open niyo yung eyes mo para ma-realize mo na hindi na maganda yung ginagawa mo. Dapat paluin na kita kasi hindi na maganda yung way na dinatahak mo. Kasi minsan, yung mga bagay na magaganda, doon ka na napupunta eh. Hindi mo alam na yung minsan nakakapagod, minsan sisigawan, nakakapagod ng mag-church, ganyan. Kahit sinusundo ka na, tapos mag-BS tayo, ganyan, okay lang kasi napapagod ka na. Kasi inuuna mo yung pagpupunta sa mall, yung mga ganong bagay. Then, doon lang marirealize na, oo nga, tama nga. Kasi yung hangat mo, yung pera na yung gano'n na, may pera ako, tas ganyan. But at the end of the day, biglang isang iglap lang, mawawala lahat yun sa'yo. Then you're going to realize na, oo nga, dapat pala siya yung inuuna ko muna. Kasi, napuprovide niya kahit, say for instance, nandito ka sa ganitong sitwasyon, wala akong trabaho, pero yung contentment sa buhay, natagpuan ko ngayon kasi hindi katulad nung nasa Qatar ako, parang empty. Siyempre, kahit anong gawin mo, kahit mamasyal ka, empty pa din kasi parang may kulang. Pero dito nung na-focus yung mind mo sa kanya, parang iba na yung pananaw mo sa mga buhay. Pero minsan, may mga struggle din. Parang, nare-realize mo na. Minsan, iba yung nasasabi mo or iba yung pero at the end of the day, marirealize mo na si God is good talaga. God is good talaga kasi nandyan lang siya palagi para sa iyo. Yun yung ko, parang experience ko na angkop dito sa natin ngayon. Yun ako kontento na ako. Ito yung pinapadala ko. Sabi na, may sahot na ako. Ganyan. Pero pera naman yun ni Boy. Tapos nako-compute ko. Tapos sabi pa ako, ang hirap maging plain housewife pala. Kasi hindi ka nakakabili ng mga ganyan-ganyan. Compute ka kung magkano yung bibigay mo sa ganyan. May lista ka pa. May lista pa ako, may notebook pa. Pero parang kontento ka na ito may natira pa, may naisisave pa kami, tapos may naibibigay pa kami. Ganun pala yun. Ganun yung pagka nasa kanya na yung parang yung heart mo, tapos yung alam kami ni Boy, ang namin, sa kanya na talaga na sentro. Yung parang, hindi naman kasi perfect yung relasyon namin di ba? Pero we are making it perfect. Kaya, pinagsusumikapan namin na makaipon or makagawa ng mga bagay na magiging tama lahat. Amen. praise God, talagang tama yung sabi ni Lilia, may mga bagay na tinatanggal sa atin para hindi tayo makalayo sa kawan. Na yung bagay kasi na tinatanggal ng Panginoong Diyos, ay na pwede natin ipahamak o ikasigaw natin. Si Ate Baby. Nakamute ka. Ako may dudugtong lang ako. Ang para sa akin lang, kapag ikaw ay nasa Panginoon, kapag ang puso mo, isip mo ay talagang yung naniniwala ka sa pananampalataya sa Panginoon, anumang trials meron ka, pagdadaanan mo, always strong ka ba? Yung nandoon yung strength mo, nandoon yung kapayapaan ng utak mo na alam mo na ang Panginoon ay hindi ka papabayaan. At isa pa, my experience na anumang biyaya meron ka na may kagipitan o whatever, hindi kayong nahuhopeless. Hindi kayong sabi mo, ay, kawawa naman ako, yung ganyan-ganyan. Nakangiti ka pa rin. Ako ganyan ako. Kahit ako ay walang-wala. Nakangiti ako dahil alam ko na ang Panginoon ay hindi ako
papabayaan. In 2 minutes, may nangyayari. Kaya sa mga taong sabihin na ito, para kang aping-api yung para kang binuhusan ng langit at lupa. Wow! Dahil kapag ang Panginoon ay nasa isipan mo, whatever happened, magpasalamat ka dahil ang Panginoon laging andyan para sa iyo, para gabayan ka. Praise the Lord. Amen. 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 Totoo yun. At tama talaga yan, napakabuti ng Diyos. Ngayon, ang bawat sa atin, nothing to worry about mga bagay na naranasan. Worry. Basta lagi tayo manatili sa kawan ng Diyos. Ate Betty, mag-share ka? Pero ma-share kayo na it's my ayan, share na. Sumog. Sige, wala na mag-share. Ayan, very good si Leslie, nagsusulat para makasagot sa exam. Ipupunta Iwan naman topic itong pinag-aralan natin. Sige, kung wala na, total late na din. No? Bueno, Noy, magsara na tayo sa Sige. para makapag-video okay na siya. Late na din ako. Mag-alas 12 na. Sige. Para natin ang Diyos at feel the presence of God. Yes, hallelujah, hallelujah. Yes, Father God, maraming salamat po Diyos. Gabi ito, Panginoon, na muli naman po kaming binigyan ng mga pagpapala, Panginoon, ng mga salita, Lord God, tunay mo Diyos, na ang salita mo ay buhay. Kaya po ito ay aming napanghahawakan, Panginoon. Salamat po Diyos sa aking kapatid na ginamit mo upang maging daluyan ng iyong mga salita na nabuksan po sa aming kalagitnaan. Tunay o Diyos na mga salitang ito ay aming mapanghahawakan at maging kalasag namin sa aming pagkibagan sa baka sa aming araw-araw na pumuhay, Panginoon. At aming pong dalangin na patuloy mo kaming gabayan, ano man pong aming naisin sa buhay, Panginoon, na aming pong dalangin, O Diyos, kami po ay inyong samahan. Sinabi mo nga po sa iyong mga salita, wala kaming gagawa kung kami hiwalay sa iyo. Kaya po aming pong dalangin na patuloy mo kaming ikabit sa iyong mga sanga, Panginoon, sa iyong katawan, Panginoon, upang kami po ay patuloy na mamunga, Father God. At aming rin pong dalangin, Father God, na patuloy mong itanim sa bawat puso ng bawat isa, O Diyos, ang mga salitang ito. At nawa ang mga salitang na pag-aralan namin ay magamit namin sa aming pagkisalamuha sa pagkisalamuha namin sa aming kapwa, Panginoon, Father God. At kaya nga po, Panginoon, patuloy kaming nagsusumika, Panginoon, na maka-attend sa mga pag-aaral, Father God, upang kami patuloy na ma-equip, Panginoon, sa aming yung mga salita, Lord God. At patuloy mo kami pagpalain, Father God. Ilayo mo kami sa lahat ng kapahamakan, lalo po sa sakit, Panginoon, sa panahon ngayon ng COVID-19, Father God. At ibaluti mo po ang bawat isa ng iyong banal na dugo, Father God, upang walang sino man sa amin, Panginoon, ang magkaroon ng karamdaman, O Diyos. At tuloy po, Diyos, na amin pong nalalaman, Panginoon, na ikaw lamang ang may kontrol ng lahat ng bagay, Panginoon. Kaya po ikaw lamang po, Panginoon, mag-control sa bawat isa sa aming, Father God. Pangunahan mo kami, O Diyos, sa lahat ng aming ginagawa. Ano man po ang aming naisin, Panginoon, kayo ang manguna, Panginoon. I-reveal po sa bawat isa sa amin kung ano po ang nararapat, Panginoon. Para ikaw lamang po, Panginoon, ang mapapurihan sa aming mga buhay, Father God. At aming pong dalangin na sa gabi ng pagtulog, Father God, patuloy mo kaming proteksyonan. Selyohan mo na inyong banal na dugo ang bawat tahanan ng bawat isa sa amin, Father God, upang walang sino mang gagambala sa aming pagtulog, Father God. At ganun po sa araw ng bukas, ang panibagong umaga, Panginoon, ng may kagalakan sa aming mga puso, dahil sinabi mo nga po, Panginoon, na kami po ay patuloy na magalak sa iyong
patuloy na pagpapala na ibigay mo sa amin Panginoon. At kaya po nga, O Diyos, kami po ay patuloy na sumasampalataya na kami po ay hindi mo po pabayaan. Kaya po, O Diyos, sa iyo po namin ibinabalik ang pinakamataas na papuri, pagsampa at paglulahati sa nataang pangalan ng ating Panginoon sa Kristo. Amen. Amen. Ben, praise God. Praise God. Yan, kamit na. Praise God. Nakaraos na naman. I-send ko yung i-send ko sa group yung yung tinuro ko ngayon. Sige. Kompleto. Oy, may 200 na si ano. Uy, nakamute pa ako. Kuya Boy, Pag ako hinapot, ang agaw ang nakamute ako. Napot ako 60. Tapos 10. Maliit din pala. Sala pa din, kahit pa sa 90%. Uy, naka-record si ano tao. Sala pa rin. Kuya Boy, Ha? naka-record. 30 minutes, mahigit. Praise God. Abangan ninyo sa YouTube, ha? Ayan. Nasa YouTube yan lahat, oh. Ayan, oh. Kaway kayo, kaway. Ni-record ko. Kaya hindi ako mimik, naka-record yun. Praise God. Ayan, salamat. Salamat sa cooperation. Ayan, thank you. May vlog na siya. God bless sa lahat. Ayan, nakaraos ng ating Bible study. Ayan, Jack, Tutoy. Salamat, napakaganda ng sagot mo. Grabe, may 200 ka. Ayan, kaway kayo, kaway. Ayan, oh. Baby girl. Kanonoy. Ate Lilia. May. Ayan, May, oh, May. Isasend ko sa iyo mamaya yung link. Ating nandiyan katutoy, Ayan, May. Ingat ka dyan, May. Ano, marami Ay ka maka-join para Ingat din po. Kaming ganyan, di ba? Nagturo ako. Kylie, Ate Luisa, ayan si Kuya Francis yung nagtuturo sa amin ng Bible study. Tungkol sa Prayer meeting. Sa ganyan, kung paano natin, may nagsabi 100%. pwede bang yun? I'm so in love with you.